Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan, saan man panig kayo ng daigdig naroon. Dito na naman tayo sa another episode ng ating vlogs, Badong Aratilis po. Pag-uusapan po natin ngayon, ito pong pagtanggi ni Senate President Tito Soto na tapyasan itong pondo ng anti-insurgency fund katulad ng kagustuhan itong mga dilawan, no? At umiepal na naman po sa bakuna itong mga dilawan. Yan po ang paglilingkod natin. Pero bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, mag-subscribe ka na, dahil ito lang ang tayong channel na may kinikilingan at may pinapanigan. Ang pinapanigan po natin ay ang katotohanan at ang mamamayang Pilipino. Kaya ano pa hinihintay mo? Pindot na! Okay, pag-usapan po natin, no? Alam po ninyo, nananawagan po to si Boy Antok Drilon, no? Yung talagang, yung totoong leader ng mga dilawan, no? Si Drilon. Actually, si Lenny naman, phone niya lang yan, eh, no? Ang pinambabala lang po ni Drilon yan. Ito po talaga yung totoong leader nila, si Franklin Drilon, no? Nagsabi na po si Franklin Drilon na kinakailangan natin yung bakuna, i-prioritize sa pagbabudget, no? At sinasabi nga na tapyasin, tanggalin yung budget ng NTF-LCAC na nagkakahalaga ng 19 billion at ito ay pambili ng bakuna. Parang ano po, no? Sa totoo lang po, parang kung pakikinggan, dapat i-prioritize yung bakuna, dapat kung pakikinggan mo po sila, parang makatotohanan yung kanilang sinasabi, no? Pero bakit po yung tatapyasin nyo ng buong buo ay yung anti-insurgency campaign? Yun po ang napakalaking question, no? Naglalabasa na rin lang tayo ng baraha dito. Eh bakit hindi nyo pa aminin, no? Na supporter kayo ng mga, hindi lang ng mga kakaliwa, no? Supporter kayo mismo ng gustong tapusin nitong NTF-LCAC na to, no? Supporter kayo mismo ng 52 years ng insurgency dito sa Pilipinas. Alam po ninyo, for the first time, narinig natin na totohanan yung laban. Noong pong mga noong araw, di po ba, kung titignan natin, yung anti-insurgency campaign, purely military lang po yan, no? Purely military lang, no? Patatagan. Pero nakita na po ng ating militar, nakita na po ng ating pamahalaan na kahit na anong gawin ng ating gobyerno, yung puwersa nilang 4,000. Sumuko man, sabi nga ni General, hindi na pala General si Esperon, ni Secretary Esperon, no? Sumuko man, yung 4,500 na mga miyembro nitong mga rebeldeng ito, mga revolusyonaryong komunista na ito. 4,500 sila. Nawala ang 3,000 dahil yung iba sumuko, yung iba napatay, yung iba ay sumurrender o nabihag, no? Pero hindi pa rin nababawasan. Continuous po ang recruitment. Ang nagre-recruit po dyan, itong mga legal organization na tinukoy na po yan. Nito nila General Parlade ni Asek Badoy o Yusek Badoy. Pero tila ano eh, no? Ayaw i-cover ng media, pero sa pamamagitan nga nitong mga social media natin, unti-unti napapalaganap na yung mga grupo katulad ng Kabataan Party List, Gabriela, lalo na yung Gabriela, Kabataan, LFS. Kasi po, mas madaling mahikayat. Okay lang ako, tabla-tabla lang sa mga matatanda eh. Di po ba? Pero ang kawawa po yung nasasamantala, yung init ng mga kabataan para mamundok, para mas marami po dyan. Ako, naging kabataan din naman, no? Mas marami po dyan yung mga hindi naman po yung resolve sila na eto na maging buhay nila. Yung pace lang po to. Likas po sa pagiging bata yung may pagka-rebellious stage.
Ito po ay phase lang ng isang kabataan sa kanyang buhay na madali rin mapapawi, no, yung pagiging rebelde ng mga bata. Parang natural lang yan. Pero yung maging rebelde sila talaga, na nirecruit sila nung dahil sila ay bata pa, yun po ang mahirap tanggapin, no? At ito po, kaya po binabudgetan yung NTF-ELCAC para hindi lang po purely military. Hindi lang po ang approach dito ay bakbakan lang ng bakbakan, no? Pinauunlad, gusto rin pong paunlarin yung mga nabawi na ng mga barangay mula dito sa mga rebeldeng komunista na ito. Yan po yung kaya po dapat budgetan niya ng 19 billion dahil bibigyan po direkta, no, ng tulong tong mahihirap na barangay. For the first time narinig natin yan na dapat budgetan talaga yan dahil matitigil, no, kung umuunlad yung mga barangay, sino pa yung mare-recruit? No? Bibihira na. Kung magiging masigasig din sila General Parlade sa NTF-ELCAC na manawagan sa mga magulang, pati yung mga magulang ngayon na nagrarally na, pinaaalam po nila na sila ay, yung mga anak nila ay biniktima nitong mga grupo na ito. At ngayon ay mga NPA na. O, labas ka na. Halika na rito. Ikaw naman eh. Okay. Yun po ang gustong tapyasan nito ni Franklin Drilon. Hindi po pumayag si Tito Soto. Sinabi po ni Tito Soto. Maganda yung katwiran ni Tito Soto. Ang sabi ni Tito Soto, no? Kung kayo ay kung sakaling tapyasan natin yan, ibibito po ng Pangulo yan. Dahil legacy po ni Pangulong Duterte, no, na magsimula sa kanyang panunungkulan, yung pagwawakas nung napakatagal nating pakikibaka laban dito sa insurgency problem na ito. Na 52 years na natin pinoproblema. 52 years na paulit-ulit lang, na military aspect lang, 52 years. Alam nyo, noong araw pa, pati yung mga corrupt na military, eh, pinagkakaperahan din yung insurgency problem na yan, o maging yung mga rebelde sa Mindanao. Pero siguro panahon na, no, para magkaroon naman ng katahimikan itong ating bayan. Sayang naman po. Napakaganda po ng Mindanao, napakaganda po ng mga kabundukan natin. Pwede nga tayo magkaroon dyan ng mga tinatawag natin ecotourism, no? Pwede yung mga naglalakbay yung mga sa ibang bansa, nakikita ko yung mga mountain trekker. Na pwede naman, no? Hindi naman yung mountain na ano man tawag doon sa mga tao na yun. Pwede pong maging source yan ng ecotourism, no? Pag nawala na po dyan yung mga rebelde natin. Eh hanggang ngayon po, syempre, nakakatakot na maraming lugar pa rin dito kahit papano, eh impluensyado. Yun po yung purpose nung kaya tayo may pondo sa NTF-ELCAC. Ayan po ay gustong tanggalin ito ni Drilon, no? Talaga nagsalita na yung leader nitong mga dalawa na to. Eh si Drilon naman po talaga yung kanilang pinaka-leader. Si Lenny, phone lang po yan, no? Wala pong ano, wala pong kumbaga panabla lang nila yan. Okay. So nanindigan po si Tito Soto. Congratulations po sa Senate President. At kahit hindi tayo ganap na hindi ako ganap na kapalagayan loob, eh sa pagkakataong ito, eh pinaglaban mo, no, yung pondo para dito sa NTF-ELCAC. Sana, hindi ko alam kung tuloy ba bukas, no, sana ituloy nyo rin yung investigasyon dito sa mga legal front ng mga NPA na to para malantad talaga sa mga magulang kung ano ang ginagawa sa kanilang mga kabataang anak, no? Isinasali sa mga
kunwari nag sa mga aktivista, totoo naman, mga aktivista, hindi naman tumatanggi itong mga to. Pero ang malupit po doon, yung mga aktibo dito sa mga aktivista na to, eh yun po ang nire-recruit nila sa mas malalim, sa underground movement. At ilang panahon lang, makikita na nila na ito na po yung pamalit, no, sa mga nasasawi, sumusuko, o nahuhuling mga NPA. Kaya po, pag-ingatin din po natin yung mga anak natin. Maganda po yun na nalalaman po ng mga bata habang maaga. Okay, so yan po yung topic natin dyan na huwag nyong pakialaman. Sinabi ni Soto na huwag mong pakialaman, no, yung pondo para dyan sa anti-insurgency fund. Teka lang, magbubukas lang tayo. Medyo mainit ang labanan. Okay, speaking ng mga dilawan po, no, nakakataka-taka tong mga dilawan na to. Sa totoo lang po, bakit ngayon sila nagsasalita ng tungkol sa bakuna? Parang concern na sila ngayon sa pagbabakuna, no? Alam po ninyo, eto pong mga dilawan natin, mahirap po. Alam niyo kung kayo ay duda pa sa ating presidente, nagdududa pa kayo at naniniwala pa kayo dito sa mga dilawan. Alam po ninyo, ugatin lang po natin, ngayon taon lang naman naganap. Noong nagsisimula lang po itong pandemya na to. Noong tayo ay, kung hindi ako nagkakamali, pangalawa o pangatlo sa nagsagawa ng tinatawag nating, nauna tayo dyan, sa nagsagawa ng tinatawag nating quarantine. No? Mahigpit ang quarantine noon. Talagang bawal lumabas sa komunidad, pa isa-isa lang. Nakakatakot. Etong mga dilawan na to, tandaan natin, ayaw nila ng quarantine. Anong sinisigaw nila doon? Kahit ako pa ulit-ulit dito, uulitin ko pa rin sa inyo. Anong sinisigaw nila sa quarantine? Solusyong medikal, hindi militar. Yan po yung sinasabi nila. Tapos nasanay po ang mga tao na ito po ay kinakailangan. Kung hindi po tayo nag-quarantine, ano po ang sabi ng mga UP expert? UP expert na po, para maniwala kayo na hindi supporter ni Duterte nagsabi. Kung hindi tayo nag-quarantine, 3 million ang ating COVID-19 ngayon. Yan po ang epekto ng pagkukwarantina natin. Natatandaan ko nga po, tignan nyo kung gaano ka ipokrito itong mga dilawan na ito. Tandang-tanda ko po na pinagtatanggol ng mga yan. Yung mga lumalabag sa kwarantina. Hindi lang pinagtatanggol, meron pang instant abogado. At pinagmamalaki pa ni Shell Jokno. Si Jokno, na siya yung mag-aabogado pag yung may mga lumabag sa kwarantina at hinuli. Tandang-tanda rin natin na yung may mga hinuli na nag-rally, yung mga kadamay. Sino nagpiansa sa mga kadamay? Pamilya ni Kiko. Si Kiko Pangilinan at pamilya ni Kiko. Ganyan po yung mga dilawan na yan. Ipokrito masyado. Ayaw nila ng kwarantina. Pero nung nakita nilang effective, aba, okay na. Parang sila na yung nagpanukala ng kwarantina. Yung nananawagan, yung mga doktor, naalala nyo po yung mga doktor na nawagan na bumalik tayo, mag-quarantina uli. Aba, biglang-bigla sila na ngayon na nananawagan. Noong una po, etong pong ating pagtugon sa pandemya, lahat po ito maiingay, no? Inutil ang Pangulo. Ano sinasabi ng Pangulong Duterte? Inutil ako hanggat wala yang noon pa man. Nagsisimula pa lang to. Kita nyo kung gaano kagaling mag-isip yung ating Pangulo. Yung meron siyang vision. Ang sabi ng Pangulo, ang tanging kalutasan nito ng lahat ng ito, bakuna. At by December, magkakaroon na tayo ng bakuna. Ano na naman ang sinabi ng mga ipokritong dilawan na yan? Umaasa ka lang sa bakuna, wala pa nga. Dapat tugunan mo ngayon. Ngayon ka dapat tumugon.
Hindi ka dapat umasa sa bakuna. Galit na galit sila sa bakuna. Di ba? Marami silang sinabi laban sa bakuna. Yung mga dilawa na yan, yung mga ipokritong dilawa na yan. Nung sinasabi ni Pangulong Duterte na ang tanging kalutasan dito sa pandemic na to ay bakuna. Sari-saring yung sinabi nila, nag-ingay sila na nag-ingay na let Lenny lead at kung ano-ano pa. No? Mag-resign na, Aus Duterte. Aus Duterte dahil may pandemya. Isinisinyal nila lahat kay Duterte ang pandemya. Yan po, ganyan po. No? Nung pong tuwan-tuwa ang Pangulong Duterte na nag-announce yung Russia na meron na silang bakuna. Natuwa si Presidente dahil meron ng bakuna. Ano sabi na naman ng mga dilawan? Yan, maasa lang sa bakuna, talagang inutil, etc., etc. Hindi sila naniniwala ha, sa sinasabi ng Presidente na sa Desyembre meron ng bakuna. Wala naniwala sa mga dilawan. Inutil, ganun ang sabi nila sa Presidente. Noong matagumpay na yung ngayon, may nagsasabi pa ba na tayo pinaka-worst dito sa Southeast Asia, na tayo inutil ang Presidente natin? Ilang araw na po, 13 days na wala tayo sa 2000, yung ating bagong COVID-19. Ang buong mundo po, lalo na sa Europe, sa Amerika at sa ibang parte ng mundo, meron na silang second wave o third wave nitong coronavirus, pero tayo ngayon, pababa na yung ating corona. Yan po ang kagalingan ng pagtugon ng ating Pangulo. Ito, kinakantsawan nila itong mga task force na to. Gano'ng ka-ipokrito po yung mga yan. Si Sinas, nag-birthday, minanyanita. Hindi po nila tinantanan. Akala mo yung kasalanan ni Sinas eh, mas malupit pa yung kasalanan niya sa yung PhilHealth. Akala mo kung akusahan nila, bakit si Sinas ang gagawin ng PNP chief? Buong akala ko siya na yung nagnakaw sa yung magnanakaw ng pondo ng PhilHealth. Kung akusahan nila, ano ba ang naging kasalanan talaga ni Sinas? Sa totoo lang, ang naging kasalanan po ni Sinas, nag-birthday siya, minanyanita siya, kumain sila. Akala mo, plunder na yung ginawa. Yung parang mala-Arab style o mala-Gloria Macapagal na pagnanakaw na yung ginawa o nakasalanan yung ginawa nito. No? Ganun katindi. Kung akusahan si Sinas, paglabag daw sa kwarantina. Nakita nyo ba kung ilan yung niyakap ni Lenny Robredo? Pandemic pa rin tayo, ilang bata yung niyakap? Alam nyo ba ang kaya tayo nawawala sa na bumababa yung ating record ng nagkakaroon ng mga bagong kaso ng COVID-19? Dahil sumusunod yung taong bayan saan? Face mask, face shield, at social distancing. Hugas ng kamay. Si Lenny Robredo nag-iikot. Nag-iikot nung panahon ng bagyo. At nagyayayakap ng mga bata. Asa na yung social distancing? Asa na yung, di ba? Asa yung kinakantsaw nyo kay Sinas? Now, protocol. Mahal na mahal bigla ni Robredo yung mga bata. Kinakarga pa. Eh, di ba kamakailan lang yung mga tauhan niya, may COVID dyan sa mga tauhan niya. Tapos magyayakap ka sa bata. Talagang mapuro lang utak eh. Ibig sabihin mga kapatid, kung etong mga to ang namumuno sa atin, tinututulan nila yung kwarantina nung gumandang takbo ng kwarantina, okay na sa kanila. Kiniklaim na nila na dapat hindi lumalabag sa quarantine. Walang ano tong mga dilawa na to, walang vision na malawak. Kinakantsawan nila si Pangulong Duterte.
nung panahon na wala pang bakuna, sinasabi ni Pangulong Duterte, magkakaroon na sa December ng bakuna. Ngayong eto na, November pa lang, nagpapaligsahan na. Nariyan yung Pfizer, sinasabi nila na maganda yung na-develop nilang bakuna. Effective, 90%. Yung sumunod na American na, ano, yung American na company na nag, ang sumunod, eh, 90, mas mahigit pa sa 90%. November pa lang. Ano yung sinasabi nila na hindi magkakaroon ng bakuna hanggang December? Wala silang vision, di ba? O ngayon, nagkukumahog sila ngayon. Kinakailangan magsalita ng kanilang lider-lideran tungkol sa bakuna. Kasi may bakuna na eh. Ano na sinasabi? Nakesyo dapat, magpondohan natin yung bakuna. Akala ko ba, dapat hindi iniintindi ang bakuna dahil, ha? Yung pagtugon. Ngayon may bakuna na, nakikialam na kayo. Gusto nyo ng pondohan din. Napondohan na po. O yung sinasabi ni Drilon, tanggalan natin yung pondo yung ELCA para may pambili tayo ng bakuna. Tanggi ng tanggi sa mga bakuna yan. Kinakantsawan nila si Duterte na umaasa lang daw sa bakuna. O ngayon, sino ang hindi umaasa sa bakuna? Buong mundo umaasa sa bakuna. Kaya mahirap itong mga dila. Ano naman sabi ni Lugaw? Ang sabi ni Lugaw, dapat daw paghandaan na. Ha? Iplano na kung sino, tukuyin na kung sino yung bibigyan ng mga bakuna. Ano sabi ni Roque? So palpal na naman kay Roque. Ang sabi ni Roque, ahead, no? 10 steps ahead. Eh nakikinig tayo kay Pangulong Duterte. Alam na natin eh, isa sabihin natin sa kanya, nakikinig tayo sa mga speech ni Pangulong Duterte. Pag nagkabakuna, ano yung sinasabi ni Pangulong Duterte? Ang uunahin yung mga health workers, sundalo, police, at saka yung mahirap. Sino sa mga mahirap? Yung naroon sa Porpis. Ano ba sinasabing tukuyin na ngayon? Uutusan mo pa yung gobyerno na tukuyin? Natukoy na, alam na namin kung sino. Wala bang listahan ng polis? Wala bang listahan ng militar? Wala bang listahan ng mga health workers? At wala bang listahan ng porpis? Yun yung sinasabi, maka-epal lang. No? Umi-epal na naman kayo sa bakuna na nung araw pinagtatawanan nyo yung presidente dahil hintay nang hintay sa bakuna. Ngayon dumating ng totohanan na magkakaroon na ng bakuna, eh isa kayo sa mga nakikialam o dapat sa bakuna, ganun-ganun. Hindi kayo nahihiya. Nung panahon, di ba? Na sinasabi ng presidente, pinagtatawanan ninyo ang presidente. Na bakit umaasa lang sa bakuna? Ngayong may bakuna na talaga, totohanan ng bakuna, nakikialam na kayo saan kukunin yung pondo, anong pondo yung babawasan, sino yung mga dapat bigyan muna, dapat tukuyin na. Umi-epal na naman. Araw-araw mo, gusto ko mo, nasa news ka. Kahit wala naman silbi. Kahit anak na lang ang pinag-uusapan. Ay, may sinabi yung anak ko eh. Yan lang po. Believe ka rin sa media natin sa Pilipinas, no? May sinabi lang yung anak. Eh, wala po akong nakita kahit presidente nung araw na may sinabi yung anak na punta sa, ano, sa dyaryo. Antindi ng suporta dito sa babaeng ambisyosa na to, no? Antindi ng suporta sa iyo sa media. At dahil dyan, iniduro ka pa rin. Kala mo, araw-araw ka nasa balita. Eh, totoo naman. Di ba? Hindi ba kinakantsawan ng mga dilawan yung pagsinasabi ni Pangulong Duterte yung bakuna? Yung malapit na ngayon sa katotohanan sa bakuna, huli na nga tayo eh. Naka-order na ibang bansa eh. Eh kung silang namumuno sa atin, hindi paghandaan yung bakuna, hindi yan lahat.
Naku, wala tayong kwarantina. Sabog-sabog ang mga Pilipino. Bahala kayo sa buhay nyo. Mag-iisip pa si Noynoy kung anong gagawin. Kung si Noynoy ang presidente natin. O kaya si Marrojas. Naku, teka lang muna ha. Ano ka ba? Robredo. Naku, ano ba? Kakampi ba yan? O kalaban? Ano ba rito ang mga ano rito? Ah, ikaw, Romualdez ka. Kalaban ka.